Sa ating paglapit sa Diyos ngayong sandali, naway buo ang ating puso at isip sa Kanyang presensya. Ang buhay ay puno ng hamon at tukso na minsan ay nagtutulak sa atin na umasa sa sariling lakas. Ngunit itinuturo ng Panginoon na ang tunay na kadakilaan ay nasa pagiging mapagpakumbaba. Sa pamamagitan ng panalangin, muli nating ibinalik ang ating sarili sa Kanya. Kinikilala ang ating kahinaan at ang dakilang kapangyarihan ng Diyos na siyang gumagabay at nagbibigay lakas sa atin. Ayon sa Santiago chapter 4 verse 10, magpakababa kayo sa harapan ng Panginoon at kayo'y itataas niya. Ang talatang ito ay nagpapaalala na ang pagpapakumbaba ay hindi tanda ng kahinaan kundi ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Kapag natuto tayong yumuko at magpakababa sa Kanyang harapan, siya ang siyang magtataas sa atin at magbibigay ng biyaya sa tamang panahon. Bilang paghahanda sa ating panalangin, iwan natin ang bigat ng ating isipan at ang pagmamataas ng ating puso. At ang anumang balakid na maaaring pumigil sa ating tapat na pakikipag-ugnayan sa Diyos, buksan natin ang ating mga puso sa pagtanggap ng Kanyang biyaya, kapatawaran at gabay. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan at walang kapantay, ang kabanalan, sa oras na ito ay lumalapit ako sa iyo nang may pusong puno ng pasasalamat at pagkadakila. Sa bawat umaga na binubuksan mo para sa aking mga mata, ipinapaalala mo na ang buhay ay hindi pag-aari kundi kaloob na marapat pahalagahan. Salamat sa pagkakataong patuloy na maranasan ang hininga ng buhay. Sa init ng araw na nagbibigay liwanag at sa malamig na hangin na nagbibigay ginhawa, sa bawat taong inilalapit mo sa aking landas, pamilya, kaibigan at maging mga hindi kilala. Nakikita ko ang iyong pag-ibig na gumagabay. Maraming salamat o Diyos sa mga biyayang nakikita at higit sa lahat sa mga bagay na hindi ko namamalayan ngunit laging naroroon. Ang proteksyon laban sa kapahamakan, ang mga pintuan ng pagkakataong binubuksan at ang mga sagot sa panalangin na hindi ko man lang nauunawaan ay pawang para sa aking ikabubuti. Sa gitna ng aking mga tagumpay, naroroon ang iyong kamay na nag-aangat sa oras ng aking pagkatalo. Ikaw ang nagbibigay ng pag-asa upang bumangon. Tunay nga, Panginoon, na walang saysay ang aking pag-iral kung hindi dahil sa iyong kabutihan at malasakit. Subalit higit pa sa lahat ng ito, ang pinakamalaking pasasalamat ko ay ang iyong walang hanggang pag-ibig na ipinapakita sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesucristo. Ang kanyang sakripisyo sa krus ay ang pinakamatibay na paalala na hindi ko kayang iligtas ang aking sarili, kundi ako ay lubos na nangangailangan ng iyong habag at awa. Salamat sa biyaya ng kaligtasan, sa pag-asa ng bagong simula, at sa katiyakang kahit paulit-ulit akong nagkukulang, hindi mo ako isinusuko. Ang Espiritu Santo na iyong ipinagkaloob ay patuloy na nagbibigay ng kaliwanagan sa aking isipan at kalakasan sa aking kalooban. Kaya't Ama, sa bawat pintig ng aking puso at sa bawat paghinga, aking idinadakila ang iyong pangalan
at iniaalay ang pasasalamat na walang hanggan. Ngayon, O Diyos na mahabagin, hayaan mong ilapit ko sa iyo ang aking taus-pusong pagsusumamo. Alam kong bilang tao, ako ay mahina, marupok at madaling mahulog sa tukso ng pagmamataas at pagkamakasarili. Minsan sa paghahangad ng tagumpay, nakakalimot akong lahat ng aking tinatamasa ay mula sa iyo. Madalas sa gitna ng papuri at pagkilala ng tao, nagiging bulag ako sa katotohanang ikaw lamang ang nararapat na dakilain. Kaya't Panginoon, turuan mo akong maging mapagpakumbaba sa lahat ng pagkakataon. Alisin mo sa akin ang kayabangan na naglalayo sa akin sa iyo. Huwag mong hayaang ang aking puso ay maging bato, bagkus ay gawing lambot ng marunong makinig, tumanggap at magpakumbaba sa iyong kalooban. Gabayan mo ako, Ama, na sa bawat hakbang ng aking buhay ay piliin kong maglingkod kaysa maghari, magbigay kaysa tumanggap at magmahal kaysa maghanap ng kapalit. Sa aking mga pagkakamali, turuan mo akong umamin ng walang pagdududa. Sa aking mga tagumpay, bigyan mo ako ng puso na handang magpasalamat at hindi magmalaki. Naway makita ng iba sa aking buhay ang liwanag mo, hindi ang aking sariling anino. Sa tuwing sinusubok ako ng mga hamon, tulungan mo akong manatiling nakaluhod sa pananalangin kaysa magmataas sa sariling kakayahan. Ipaalala mo sa akin na ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa aking sariling kamay, kundi sa iyong makapangyarihang bisig na laging nakaunat upang ako ay alalayan. At higit sa lahat, O Diyos, hinihiling ko ang iyong paggabay upang sa bawat relasyon na mayroon ako sa pamilya, kaibigan, at maging sa mga taong mahirap mahalin, ay mamayani ang kababaang loob. Turuan mo akong pahalagahan ang kapakanan ng iba bago ang aking sarili, sapagkat sa ganoong paraan, ako'y tunay na nagiging larawan ng iyong anak. Huwag mong hayaang makulong ako sa pag-iisip na ako lamang ang tama. Sa halip, buksan mo ang aking isip at puso upang marunong akong makinig, umunawa at magpatawad. Naway sa aking pamumuhay, makita nila ang aking dangal, kundi ang iyong kabutihan at kapangyarihan na nagliligtas. Amang mapagmahal, matapos kong ilapit ang lahat ng ito, aking isinusuko sa iyo ang aking buong tiwala at pananampalataya sa bawat hakbang ng aking landas. Naniniwala ako na ikaw ang gumagabay. Bagamat hindi ko batid ang bukas at ang lahat ng mangyayari, naniniwala ang katiyakan na hawak mo ang aking kinabukasan. Sa iyo ako umaasa sapagkat ikaw ang bukal ng karunungan. Ikaw ang tanging liwanag sa dilim at ikaw ang walang hanggang kanlungan. Hindi ako mangangamba sapagkat batid kong hindi mo ako pababayaan. Sa bawat luha na dumadaloy, alam kong ikaw ay naroon upang magpahid ng ginhawa. Sa bawat ngiti ng tagumpay, alam kong ikaw ang dahilan ng lahat ng iyon. Kaya naman, Ama, sa pagtatapos ng panalangin ito, buong puso kong itinataas ang papuri at pasasalamat. Ikaw ang simula at wakas ng lahat ng bagay. Sa iyo nagmumula ang lahat ng tagumpay at sa iyo rin bumabalik ang lahat ng kaluwalhatian. Ang aking buhay ay hindi ko pag-aari, kundi isang handog na dapat kong gamitin upang ipakita ang iyong kadakilaan. Kaya't
Tulungan mo akong maging buhay na patutuo sa iyong pag-ibig at kabutihan. Naway maging bawat salita at gawa ko ay maging awit ng pagpupuri na aangat sa iyong trono. At sa bawat pahinga, Ama, ipinahahayag ko ang walang hanggang pagtitiwala na sa iyo nagmumula ang lahat ng kabutihan at sa iyo ako kumakapit sa oras ng kahinaan. At sa iyo ko ibinabalik ang lahat ng parangal. Ikaw ang Diyos na hindi nagbabago, tapat sa lahat ng panahon at puno ng pagmamahal na walang hanggan. Sa harap mo, ako ay walang anuman. Ngunit sa iyong mga mata, ako ay mahalaga. At sa iyong yakap, ako ay ligtas at payapa. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, iniaalay ko ang mahalagang panalangin ito ng pagpapakumbaba, pananampalataya at pagpupuri. Amen. Amang mapagmahal at walang hanggan ang kabutihan, sa simula pa lamang ng aming pananalangin ay iniaalay ko na ang pusong puno ng pasasalamat sa iyo. Salamat sa bawat araw na ipinagkakaloob mo sa amin. Sa liwanag ng umaga na nagbubukas ng bagong pag-asa at sa gabi na nagbibigay pahinga at katahimikan sa aming kaluluwa. Salamat sa mga biyayang hindi namin laging napapansin, ang kalusugan ng aming katawan, ang hiningang pumapasok at lumalabas sa aming dibdib, ang lakas upang patuloy na magsikap, at ang mga taong nagiging daluyan ng iyong pag-ibig. Salamat din sa mga pagsubok na dumating, sapagkat doon namin natututuhan kung paano kumapit sa iyo at humalaw ng lakas mula sa iyong walang hanggang habag. Sa lahat ng tagumpay na aming natamo, kami taus-pusong kumikilala na ikaw lamang ang aming pinagmulan ng lahat ng ito. Sa lahat ng kabiguan na aming naranasan, kami nagpapasalamat pa rin sapagkat doon higit naming naranasan ang iyong paggabay at pag-aaruga. Subalit Ama, sa kabila ng lahat ng kabutihang natamo namin, inaamin naming kami ay madalas bumagsak sa bitag ng kayabangan. May mga sandali na iniisip naming kami lamang ang may kakayahan at kalakasan, na para bang nakalimutan naming ang lahat ng ito ay nagmumula sa iyo. Sa aming mga labi, may mga salitang minsan ay nakakasakit. Sa aming isipan, may mga pag-iisip na hindi kaaya-aya. At sa aming puso, may mga damdaming nakaugat sa pagmamataas. Kaya naman, O Diyos, buong pagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyo upang hingin ang iyong kapatawaran. Linisin mo kami mula sa lahat ng dumi ng aming kaluluwa. Hugasan mo ang aming mga puso upang matutong magpakumbaba, magpatawad at magmahal gaya ng pagmamahal mo. Turuan mo kaming makita ang halaga ng bawat isa, hindi dahil sa kanilang rangya o galing, kundi dahil lahat kami ay nilikha mo ayon sa iyong wangis. Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng bahagi ng aking pagkatao. Kung kami man ay nakararanas ng pagsubok, huwag nawang lumaki ang aming mga puso sa reklamo, kundi turuan mo kaming tanggapin ito bilang hakbang patungo sa mas malalim na pananampalataya. Kung kami man ay binibigyan mo ng tagumpay, naway hindi ito maging sanhi ng aming pagmamataas, kundi maghatid ito ng mas matinding pagyukod at pasasalamat sa iyo. Gabayan mo ang aming isip
upang manatili sa daan ng katotohanan. Gabayan mo ang aming mga labi upang magsalita ng mga salitang nagbibigay buhay, at gabayan mo ang aming mga kamay upang gumawa ng mga bagay na nagbibigay karangalan sa iyo. Sa bawat pagkakataon na kami nadadala ng inggit, yabang o pagkamakasarili, hipuin mo ang aming puso upang maalala naming lahat ng mayroon kami ay biyaya lamang mula sa iyo. Hinihiling ko rin, Ama, na turuan mo kaming mamuhay ng may mapagpakumbabang pananaw. Naway sa halip na itaas ang aming sarili, ay itaas namin ang kapakanan ng iba. Sa halip na kami ay hanapin ng papuri, ikaw lamang ang aming dakilain. Ibigay mo sa amin ang lakas upang tanggapin ang aming mga kahinaan at kakulangan. At doon ay makita ang iyong kalakasan na siyang nagpupuno sa aming mga pagkukulang. Bigyan mo kami ng tapang na tanggapin ang mga pagkakamali, ng kababaang loob na humingi ng tawad, at ng kababaang loob na magpatawad sa aming kapwa. Sapagkat sa pagpapakumbaba lamang namin tunay na mararanasan ang kapayapaan ng puso at ang kagalakan na walang katulad. At sa huli, Ama, naway makapangyarihan sa amin, ibinabalik ang lahat ng pagpupuri at parangal. Ang aming buhay, aming mga pangarap, aming mga pagsisikap, lahat ng ito'y iniaalay naming lubusan sa iyo. Alam naming wala kaming kakayahang ganap na mamuhay ng may kababaang loob kung hindi mo kami sasamahan. Kaya't kami patuloy na nagtitiwala sa iyong dakilang plano, nagtitiwala sa iyong walang hanggang kabutihan, at nagtitiwala sa iyong walang hanggang pag-ibig. Sa iyo kami kumakapit, sa iyo kami umaasa, at sa iyo kami lubos na nagtitiwala. O Diyos na aming Ama, kami ay nagpupuri, kami ay sumasamba, at kami ay nagbabalik ng lahat ng karangalan sa iyo lamang, ngayon at magpakailanman. Amen. Amang banal at makapangyarihan, sa katahimikan ng sandaling ito, ay itinatagpo kita ng may pusong mapagpasalamat. Salamat po sa bawat araw na binubuksan mo ang aming mga mata upang masilayan ang liwanag ng buhay na nagmumula lamang sa iyo. Sa kabila ng aming kahinaan at kakulangan, hindi mo kami pinababayaan. Sa halip, patuloy mong ibinubuhos ang iyong biyaya upang kami manatiling nakatindig. Salamat sa hangin na aming nilalanghap, sa pagkain na nagsisilbing lakas ng aming katawan, at sa mga pagkakataong binibigyan mo kami ng pag-asa sa gitna ng aming pagkabigo. Sa lahat ng biyayang nakikita at maging sa mga hindi namin napapansin, salamat sa iyong pagkilos na hindi nagkukulang. Ang bawat pintig ng aming puso at bawat hakbang na aming tinatahak ay patunay ng iyong walang hanggang pagkalinga. Sa gitna ng aming mga tagumpay, paalala mo sa amin na ang lahat ng ito ay hindi bunga lamang ng aming kakayahan, kundi ng iyong walang hanggang grasya. Sa bawat pagsubok na aming napapasan, ikaw ang aming kalakasan. At dahil dito, walang hanggang pasasalamat ang nais naming ialay sa iyo. O Diyos, ngunit Ama naming mapagkalinga, sa gitna ng aming pasasalamat ay nauunawaan naming marami pa rin kaming pagkukulang. Kaya't buong pagpapakumbaba naming idinudulog sa iyo ang aming pagsusumamo. Turuan mo kaming magkaroon ng pusong mapagpakumbaba, isang pusong marunong magpatawad
at hindi naghahangad ng mataas na kapangyarihan. Linisin mo kami sa kayabangan at kasakiman na unti-unting sumisira sa aming pagkatao. Sa mga oras na nais naming ipaglaban ang aming sariling kagustuhan, paalalahanan mo kaming piliin ang kabutihan at kapayapaan. Huwag mong hayaang matakpan ng aming pagmamataas ang aming paningin upang hindi namin makilala ang iyong kalooban. Sa mga pagkakataong kami nagiging marupok at madaling madala ng tukso, ibigay mo sa amin ang lakas upang makapili ng tama at maglakad sa landas ng kabanalan. Gawin mong mapagpakumbaba ang aming mga labi upang sa halip na magmataas ng tinig laban sa kapwa, matutunan naming bumigkas ng mga salita ng pag-unawa at pagkalinga. Ipagkaloob mo sa amin mga isip ang karunungan upang makita ang kahalagahan ng bawat tao at matutunan naming igalang at pahalagahan ang iba ng higit pa sa aming sarili. Tulungan mo kaming laging magpababa ng loob upang sa bawat hakbang ay hindi kami mapalayo sa iyo, kundi mas lalo kaming mapalapit sa iyong puso. Sa kabila ng aming kahinaan, O Diyos, Ikaw ang aming pinagmumula ng lakas at pag-asa. Sa iyo namin iniaalay ang aming buong pagtitiwala, sapagkat alam naming ang iyong mga plano ay mas mataas kaysa sa anumang inaakala naming magdadala ng kaginhawaan. Naway matutunan naming isuko ang lahat ng bagay sa iyo, maging ang aming kinakatakutan, pangarap at hinaharap, sapagkat tanging sa iyong mga kamay kami tunay na ligtas. Tulungan mo kaming maglakad sa landas ng kababaang loob na may kasamang pananampalataya, sapagkat sa pagpapakumbaba ay natatagpuan namin ang tunay na kapayapaan at kagalakan. Sa bawat araw na dumarating, naway maging malinaw sa amin na ang lahat ng aming tagumpay ay dapat iukit hindi para sa aming sariling kapurihan, kundi para sa iyong kaluwalhatian. At sa huli, O Panginoon, naway ang aming buhay ay maging isang buhay na patutuo ng iyong kabutihan, isang buhay na handang maglingkod, magbigay at magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Ikaw ang aming kanlungan, ikaw ang aming pag-asa, at ikaw ang aming Diyos na walang hanggan naming pupurihin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, ito ang taimtim naming panalangin. Amen. Ang pagpapatawad ay isang mahalagang hakbang upang ang ating puso ay maging malaya mula sa bigat ng galit, sama ng loob at pagkakasala. Bilang mga anak ng Diyos, tinatawag tayong magmahal at magpatawad tulad ng ginawa ni Kristo para sa atin. Sa bawat sandali ng ating kahinaan, patuloy siyang nagpapatawad at nagbibigay ng bagong pagkakataon. Kaya't nararapat lamang na tayo rin ay humingi ng kapatawaran at matutong magpatawad sa ating kapwa. Sabi sa unang Juan, chapter 1, verse 9, kung tayo'y nagsisisi at ipinapahayag ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan upang tayo'y patawarin sa ating mga kasalanan at linisin tayo sa lahat ng kalikuan. Bago tayo manalangin, tahimik nating suriin ang ating puso. Ano ang mga kasalanang dapat nating ipahayag sa Diyos? Sino ang mga taong dapat nating patawarin? Sa oras na ito, isuko natin ang lahat ng pasanin at sama ng loob.
at tanggapin ang kapayapaan na dulot ng kanyang kapatawaran. Halina at tayo'y manalangin sa Panginoong Diyos na buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan sa lahat, Diyos na buhay, ako ay lumalapit sa iyo ngayon na may pusong mapagpakumbaba at kaluluwang uhaw sa iyong habag. Sa unang sandali ng panalangin ito, nais kong ipahayag ang aking walang hanggang pasasalamat. Salamat, O Diyos, sa bawat araw na ipinagkakaloob mo sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Bawat umaga ay may bagong pagkakataon upang muling ituwid ang mga pagkakamali at magsimula ng panibagong kabanata. Salamat sa lahat ng biyaya, sa kalusugan, sa pagkain sa hapag, sa tahanan na nagbibigay ng kanlungan, at sa mga taong nagiging kasangkapan ng iyong kabutihan sa aking buhay. Hindi ko man laging nakikita ang lawak ng iyong mga biyaya. Alam kong lahat ng bagay na mabuti ay mula sa iyo. Salamat din sa mga pagsubok, sapagkat sa kabila ng mga ito, natututo akong magtiwala, magpakumbaba at kumapit ng mahigpit sa iyo. Panginoon, higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa loob ng iyong walang hanggang pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi nagbabago at hindi nasusukat. Salamat sa krus ni Kristo kung saan ipinakita mo ang pinakadakilang halimbawa ng pagpapatawad. Sa kanyang dugo, kami ay nahugasan. Sa kanyang sakripisyo, kami ay nagkaroon ng bagong buhay. Ang biyayang ito ang siyang nagsisilbing gabay at lakas ko tuwing ako'y nadadapa at nakakalimot. Tunay ngang ang iyong habag ay bago bawat umaga, at ang iyong katapatan ay walang hanggan. Ngunit Ama, habang nagpapasalamat ako, batid ko ring ako ay isang nilalang na marupok at madalas na nagkakasala. Maraming beses akong nagkulang sa iyo, sa mga salitang hindi dapat nasabi, sa mga gawaing hindi nakapagbigay ng karangalan sa iyo, at sa mga pagkakataong pinili kong sundin ang iyong sariling kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. Sa mga sandaling ito, buong puso akong humihingi ng kapatawaran. Hugasan mo po ako sa lahat ng dumi ng aking kasalanan at bigyan mo ako ng pusong dalisay na handang sumunod at maglingkod sa iyo. Patawarin mo ako sa aking kayabangan, sa aking kawalan ng pasensya, at sa mga oras na ako'y nagduda sa iyong plano. O Diyos ng habag, hindi lamang ako humihingi ng kapatawaran mula sa iyo, kundi hinihingi ko rin ang lakas ng loob upang matutong magpatawad sa aking kapwa. Aminin ko man o hindi, may mga sugat pa rin sa aking puso. Mga sugat na dulot ng mga taong nakasakit, nagpasakit at nagpabigat ng aking kalooban. Minsan, mahirap palayain ang galit at tila ba mas madali ang magkimkim ng sama ng loob kaysa ang magpatawad. Ngunit kung ang tunay na kalayaan ay nasa pagpapatawad, kaya't tinatawag ko ang iyong banal na espiritu na bigyan ako ng lakas na patawarin ang mga nagkasakit at aking nasaktan. Turuan mo akong makita ang aking kapwa gaya ng pagpapakita mo sa akin. Isang nilalang na maaaring magkamali
ngunit mahalaga at minamahal pa rin. Ama, itinataas ko sa iyo ang mga taong aking nasaktan, maging sa salita o gawa. Naway pagalingin mo ang sugat na inaidulot ko at ipakita mo sa kanila ang iyong pag-ibig sa kabila ng aking pagkukulang. Bigyan mo rin ako ng kababaang loob na lumapit at humingi ng tawad. Hayaan mo akong maging kasangkapan ng kapayapaan at hindi ng higwaan, ng pagpapakumbaba at hindi ng alitan. Sa pamamagitan ng iyong biyaya, naway maging mabunga ang aking buhay sa pagmamahal at pagtanggap. Panginoon, sa oras na ito ng pagsusumamo, hindi ko rin nakakalimutan ang aking bayan at ang buong sanlibutan. Napakaraming sugat ang iniwan ng galit, inggit at kawalan ng pangunawa. Maraming pamilya ang nagkawatak-watak, maraming magkakaibigan ang nagkasamaan ng loob, at maraming bansa ang nagbangayan dahil sa kakulangan ng pagpapatawad. Kaya't ako'y nananalangin, O Diyos, na ang iyong espiritu ng kapatawaran ay maghari sa puso ng bawat isa. Ipuin mo ang mga pinuno ng mga pamilya at bawat individual na matutong magpakumbaba at magpatawad, upang ang pagkakaisa ay muling sumibol at ang kapayapaan ay maghari. Ngayon, Ama, matapos kong ilahad ang lahat ng ito, inihahandog ko sa iyo ang aking buong pagtitiwala at papuri. Naniniwala ako na ikaw ang Diyos na mahabagin, na handang tumanggap at umunawa. Naniniwala ako na sa bawat pagluha ko ng pagsisisi, ikaw ay nakikinig. At sa bawat paghingi ko ng tawad, ikaw ay nagbubukas ng bagong daan. Ang aking pag-asa ay nasa iyo lamang, sapagkat alam kong wala akong magagawa kung wala ka. Ikaw ang aking kalakasan sa aking kahinaan. Ikaw ang aking kaliwanagan sa oras ng dilim. At ikaw ang aking kapahingahan sa oras ng pagod. O Diyos na puno ng pag-ibig, walang hanggang papuri ang nais kong ialay sa iyo. Sa kabila ng aking mga kasalanan, patuloy mong ipinapaalala na ako'y mahalaga at tinubos ng iyong anak. Kaya naman, pinipili kong ipagkatiwala sa iyo ang aking buhay. Naway ang bawat araw ay maging saksi ng pagbabagong dulot ng iyong habag. At naway ang mga taong makasalamuha ko ay maramdaman ang liwanag ng iyong pag-ibig sa pamamagitan ko. Sa pagtatapos ng panalangin ito, buong puso akong nagpupuri at nag-aalay ng pasasalamat sa iyo, Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang iyong habag ang aking kaligtasan, ang iyong kapatawaran ang aking bagong simula, at ang iyong kalooban ang aking landasin. Buong pagpapakumbaba at tinatanggap ko ang iyong awa at kapatawaran, at buong pananampalataya akong nagtitiwala na ikaw ang gagabay sa akin sa bawat takbang ng aking buhay. Mapagpala at mapagmahal naming Diyos, sa paglapit namin sa iyo ngayon, nais naming una sa lahat ay maghandog ng taus-pusong pasasalamat. Salamat po sa buhay na patuloy mong ipinagkaloob sa amin. Sa bawat araw na nagigising kami na may bagong pagkakataon upang mahalin ka at paglingkuran ang aming kapwa. Salamat sa hininga na patuloy mong ibinigay.
sa lakas na bumabalot sa aming katawan at sa liwanag ng araw na nagbibigay ng panibagong pag-asa. Higit sa lahat, salamat po sa iyong walang hanggang habag at awa. Nasa kabila ng aming mga kasalanan at pagkukulang, ay patuloy mong ipinadarama ang iyong malasakit at pag-aaruga. Salamat sa krus ng Kalbaryo kung saan ipinakita mo ang sukdulang anyo ng pagpapatawad, isang halimbawa ng hanggang ngayon ay gabay at paalala sa aming lahat na magmahal at magpatawad gaya ng iyong ipinapakita. Amang mapagkalinga, salamat din po sa mga taong iyong inilalapit sa aming buhay. Salamat sa aming mga pamilya na nagsisilbing kanlungan at paalala ng iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat sa mga kaibigan na nagiging katuwang sa hirap at ginhawa. At sa mga taong aming nakakasalamuha na nagsisilbing daluya ng mga aral at pagsubok na higit na nagpapatibay ng aming pagkatao. Sa kanila rin namin natutunan ang halaga ng pagpapatawad, sapagkat sa bawat hidwaan, tampuhan o hindi pagkakaunawaan ay binibigyan mo kami ng pagkakataon upang matuto, magpakumbaba at muling maghilom. Ngunit Ama, sa kabila ng lahat ng pasasalamat na ito, amin ding kinikilala ang aming kahinaan at kasalanan. Marami sa amin ang nagkukulang sa iyong paningin. Madalas ay pinapairal namin ang aming galit, hinahayaan naming mamayani ang sakit at sama ng loob, at mas pinipili naming kumapit sa hinanakit kaysa magpalaya ng puso. May mga oras na nahihirapan kaming magpatawad sa aming kapwa at may mga pagkakataon ding hindi namin kayang patawarin ang aming sarili. Kaya't sa oras na ito, buong kababaang loob kaming kumakapit at humihingi ng kapatawaran sa iyo. Linisin mo kami, Panginoon, mula sa lahat ng damdaming nagbabaon sa amin sa kadiliman, galit, inggit, puot at mapait na alaala. Aming Diyos, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng sugat ng aming puso. Turuan mo po kami na tunay magpatawad, kundi hindi lamang sa salita, kundi sa gawa at sa kadilaliman ng aming espiritu. Tulungan mo kaming palayain ang aming sarili mula sa bigat ng nakaraan at itanim ang aming puso ang kapayapaan na nagmumula sa iyo. Huwag mong hayaang kami maging alipin ng mga alaala ng pagkakasala, kundi biyayaan mo kami ng pusong marunong umunawa, marunong magparaya at marunong magmahal ng walang kondisyon. Bigyan mo rin po kami ng lakas ng loob na tanggapin ang aming mga pagkukulang at ang tapang na humingi ng tawad sa mga taong aming nasaktan. O Diyos na puno ng habag, hinihiling din namin na ang biyaya na matutong magpatawad sa aming sarili. Marami sa amin ang patuloy na nagdadala ng bigat ng pagkakamali at hindi mapatawad ang sariling kahinaan. Palayain mo po kami mula sa pagkakatapos ng pagkakasala at ipaalala na ang iyong awa ay mas malaki kaysa sa alingmang pagkukulang namin. Puruan mo kaming yakapin ang aming sarili ng may habag at tanggapin ang bagong simula na iyong ipinagkaloob araw-araw. Panginoon, sa bawat pagsubok na dumarating, bigyan mo kami ng lakas upang piliin ang daan ng kapatawaran kaysa ng paghihiganti.
ang landas na kapayapaan kaysa ng alitan, at ang buhay ng pagkakasundo kaysa ng pagkakawatak-watak. Gawin mo kaming mga kasangkapan ng iyong kapatawaran sa mundo, na sa aming mga salita at gawa makita ng iba ang liwanag ng iyong pagmamahal. Naway maging huwaran kami ng pagkakasundo sa aming pamilya, pamayanan at simbahan, upang sa pamamagitan ng aming halimbawa ay mahikayat ang iba na yakapin ang kapatawaran at pag-ibig na nagmumula sa iyo. Ama, kami rin ay kumikilala na madalas naming nababaliwala ang iyong dakilang halimbawa. Marami sa amin ang nagpupulang ng hinanakit, nagkatago ng sama ng loob, at nagtatayo ng pader ng galit laban sa aming kapwa. May mga sugat na dulot ng mga salita at gawa na patuloy na bumabalot sa aming puso at umaalipin sa aming kalooban. Sa mga oras na ito, nakakalimot naming ang pagpapatawad ay hindi kahinaan, hindi lakas na nagmumula sa iyo. Kaya't ngayon, buong kababaang loob kaming lumalapit at naninigluhod. Inihiling na linisin mo, tulungan at palapitin kami sa iyo. Turuan mo po kaming magpatawad tulad ng pagpapatawad na aming tinanggap mula sa iyo. Bigyan mo kami ng pusong marunong umunawa, matang marunong tumingin sa kabutihan ng iba, at espiritong marunong magpatawad kahit mahirap at masakit. Alisin mo po ang kapal ng aming damdamin na nagbubulag sa amin upang hindi makita ang kabuuan ng iyong plano. Turuan mo kami na ang tunay na kalayaan ay hindi nakukuha sa paghihiganti, kundi sa pagbibitaw ng galit at pagbubukas ng puso sa kapayapaan. Hinihiling namin na ikaw ang maging lakas namin sa mga pagkakataong hindi namin kayang magpatawad sa aming sariling kakayahan. Diyos na habag, hindi lamang kami humihingi ng tulong upang makapagpatawad, kundi naway matuto kami na humingi ng kapatawaran sa aming mga nagawang kasalanan. Maraming beses na rin kaming nasaktan ang aming kapwa sa salita man, sa kilos, sa kawalan ng malasakit. Marami kaming pagkakataon na nabigo sa aming tungkulin bilang anak mo at naging sanhi ng pagdadapa ng iba. Kaya't kami ay lumalapit at nagsusumamo, Ama. Patawarin mo ang aming pagiging saradong puso at ang aming paglabag sa hinanakit at sa iyo sa aming kapwa. Naway ang iyong awa ang siyang bumalot sa amin at ang iyong biyaya ang magturo sa amin na huwag nang bumalik sa dating gawin. At ngayon kami nagpapaubaya sa iyo, Ama. Inihahayag namin ang aming buong pagtitiwala. Batid naming ang pagpapatawad ay hindi isang madaling landasin. Ngunit naniniwala kami na sa tulong ng iyong Espiritu Santo, lahat ay posibleng maisakatuparan at ang sugat na iniwan ng nakaraan ay kaya mong paghilungin. At ang mga pusong puno ng galit ay kaya mong gawing bukal ng pagmamahal. Ang aming mga relasyong naputol ay kaya mong panumbalikin at ang mga pamilyang nagkawatak-watak ay kaya mong buuin muli. Kaya sa iyo po namin iniaalay ang lahat, ang aming mga sugat, ang aming mga luha, at ang aming mga hangarin. Sa iyo lamang kami kumakapit sapagkat ikaw ang tunay na pinagmumula ng kapatawaran at pag-ibig.
Panginoon, kami nagpupuri sa iyong walang hanggang kabutihan, sapagkat sa pagkakataon na kami ay laging may pag-asang bumangon at magsimulang muli. Salamat sa kahit paulit-ulit kaming nagkukulang, hindi mo kami iniwan. Bagkus, lagi mo kaming tinatanggap ng bukas palad. Naway ang aming buhay ay maging saksi ng iyong kapatawaran. At naway sa bawat takbang ay maging instrumento kami ng kapayapaan at pagkakasundo. Itinataas namin sa iyo lahat ng karunungan, papuri at pagsamba. Ikaw na ang aming Diyos na walang kapantay, mula ngayon hanggang sa walang hanggan. Amen. Sa ating paglapit sa Diyos ngayong sandali, naway buo ang ating puso at isip sa Kanyang presensya. Ang buhay ay puno ng hamon at tukso na minsan ay nagtutulak sa atin na umasa sa sariling lakas. Ngunit itinuturo ng Panginoon na ang tunay na kadakilaan ay nasa pagiging mapagpakumbaba. Sa pamamagitan ng panalangin, muli nating ibinalik ang ating sarili sa Kanya. Kinikilala ang ating kahinaan at ang dakilang kapangyarihan ng Diyos na siyang gumagabay at nagbibigay lakas sa atin. Ayon sa Santiago chapter 4 verse 10, magpakababa kayo sa harapan ng Panginoon at kayo'y itataas niya. Ang talatang ito ay nagpapaalala na ang pagpapakumbaba ay hindi tanda ng kahinaan kundi ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Kapag natuto tayong yumuko at magpakababa sa Kanyang harapan, siya ang siyang magtataas sa atin at magbibigay ng biyaya sa tamang panahon. Bilang paghahanda sa ating panalangin, iwan natin ang bigat ng ating isipan at ang pagmamataas ng ating puso. At ang anumang balakid na maaaring pumigil sa ating tapat na pakikipag-ugnayan sa Diyos, buksan natin ang ating mga puso sa pagtanggap ng Kanyang biyaya, kapatawaran at gabay. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan at walang kapantay ang kabanalan, sa oras na ito ay lumalapit ako sa iyo nang may pusong puno ng pasasalamat at pagkadakila. Sa bawat umaga na binubuksan mo para sa aking mga mata, ipinapaalala mo na ang buhay ay hindi pag-aari kundi kaloob na marapat pahalagahan. Salamat sa pagkakataong patuloy na maranasan ang hininga ng buhay. Sa init ng araw na nagbibigay liwanag at sa malamig na hangin na nagbibigay ginhawa, sa bawat taong inilalapit mo sa aking landas, pamilya, kaibigan at maging mga hindi kilala. Nakikita ko ang iyong pag-ibig na gumagabay. Maraming salamat, O Diyos, sa mga biyayang nakikita at higit sa lahat sa mga bagay na hindi ko namamalayan ngunit laging naroroon. Ang proteksyon laban sa kapahamakan, ang mga pintuan ng pagkakataong binubuksan at ang mga sagot sa panalangin na hindi ko man lang nauunawaan ay pawang para sa aking ikabubuti. Sa gitna ng aking mga tagumpay, naroroon ang iyong kamay na nag-aangat sa oras ng aking pagkatalo. Ikaw ang nagbibigay ng pag-asa upang bumangon. Tunay nga, Panginoon, na walang saysay ang aking pag-iral kung hindi dahil sa iyong kabutihan at malasakit. Subalit higit pa sa lahat ng ito, ang pinakamalaking pasasalamat ko
ay ang iyong walang hanggang pag-ibig na ipinapakita sa pamamagitan ng iyong anak na si Hesukristo. Ang kanyang sakripisyo sa krus ay ang pinakamatibay na paalala na hindi ko kayang iligtas ang aking sarili, kundi ako ay lubos na nangangailangan ng iyong habag at awa. Salamat sa biyaya ng kaligtasan, sa pag-asa ng bagong simula, at sa katiyakang kahit paulit-ulit akong nagkukulang, hindi mo ako isinusuko. Ang Espiritu Santo na iyong ipinagkaloob ay patuloy na nagbibigay ng kaliwanagan sa aking isipan at kalakasan sa aking kalooban. Kaya't Ama, sa bawat pintig ng aking puso at sa bawat paghinga, aking idinadakila ang iyong pangalan at iniaalay ang pasasalamat na walang hanggan. Ngayon, O Diyos na mahabagin, hayaan mong ilapit ko sa iyo ang aking taus-pusong pagsusumamo. Alam kong bilang tao, ako ay mahina, marupok at madaling mahulog sa tukso ng pagmamataas at pagkamakasarili. Minsan sa paghahangad ng tagumpay, nakakalimot akong lahat ng aking tinatamasa ay mula sa iyo. Madalas sa gitna ng papuri at pagkilala ng tao, nagiging bulag ako sa katotohanang ikaw lamang ang nararapat na dakilain. Kaya't Panginoon, turuan mo akong maging mapagpakumbaba sa lahat ng pagkakataon. Alisin mo sa akin ang kayabangan na naglalayo sa akin sa iyo. Huwag mong hayaang ang aking puso ay maging bato, bagkus ay gawing lambot ng marunong makinig, tumanggap at magpakumbaba sa iyong kalooban. Gabayan mo ako, Ama, na sa bawat hakbang ng aking buhay ay piliin kong maglingkod kaysa maghari, magbigay kaysa tumanggap at magmahal kaysa maghanap ng kapalit. Sa aking mga pagkakamali, turuan mo akong umamin ng walang pagdududa. Sa aking mga tagumpay, bigyan mo ako ng puso na handang magpasalamat at hindi magmalaki. Naway makita ng iba sa aking buhay ang liwanag mo, hindi ang aking sariling anino. Sa tuwing sinusubok ako ng mga hamon, tulungan mo akong manatiling nakaluhod sa pananalangin kaysa magmataas sa sariling kakayahan. Ipaalala mo sa akin na ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa aking sariling kamay, kundi sa iyong makapangyarihang bisig na laging nakaunat upang ako ay alalayan. At higit sa lahat, O Diyos, hinihiling ko ang iyong paggabay upang sa bawat relasyon na mayroon ako sa pamilya, kaibigan, at maging sa mga taong mahirap mahalin, ay mamayani ang kababaang loob. Turuan mo akong pahalagahan ang kapakanan ng iba bago ang aking sarili, sapagkat sa ganoong paraan, ako'y tunay na nagiging larawan ng iyong anak. Huwag mong hayaang makulong ako sa pag-iisip na ako lamang ang tama. Sa halip, buksan mo ang aking isip at puso upang marunong akong makinig, umunawa at magpatawad. Naway sa aking pamumuhay, makita nila ang aking dangal, kundi ang iyong kabutihan at kapangyarihan na nagliligtas. Amang mapagmahal, matapos kong ilapit ang lahat ng ito, aking isinusuko sa iyo ang aking buong tiwala at pananampalataya sa bawat hakbang ng aking landas. Naniniwala ako na ikaw ang gumagabay. Bagamat hindi ko batid ang bukas at ang lahat ng mangyayari, naniniwala ang katiyakan na hawak mo ang aking kinabukasan. Sa iyo ako umaasa sapagkat ikaw ang bukal ng karunungan. Ikaw ang tanging liwanag sa dilim
at ikaw ang walang hanggang kanlungan. Hindi ako mangangamba sapagkat batid kong hindi mo ako pababayaan. Sa bawat luha na dumadaloy, alam kong ikaw ay naroon upang magpahid ng ginhawa. Sa bawat ngiti ng tagumpay, alam kong ikaw ang dahilan ng lahat ng iyon. Kaya naman, Ama, sa pagtatapos ng panalangin ito, buong puso kong itinataas ang papuri at pasasalamat. Ikaw ang simula at wakas ng lahat ng bagay. Sa iyo nagmumula ang lahat ng tagumpay at sa iyo rin bumabalik ang lahat ng kaluwalhatian. Ang aking buhay ay hindi ko pag-aari, kundi isang handog na dapat kong gamitin upang ipakita ang iyong kadakilaan. Kaya't tulungan mo akong maging buhay na patutuo sa iyong pag-ibig at kabutihan. Naway maging bawat salita at gawa ko ay maging awit ng pagpupuri na aangat sa iyong trono. At sa bawat pahinga, Ama, ipinahahayag ko ang walang hanggang pagtitiwala na sa iyo nagmumula ang lahat ng kabutihan at sa iyo ako kumakapit sa oras ng kahinaan. At sa iyo ko ibinabalik ang lahat ng parangal. Ikaw ang Diyos na hindi nagbabago, tapat sa lahat ng panahon at puno ng pagmamahal na walang hanggan. Sa harap mo, ako ay walang anuman. Ngunit sa iyong mga mata, ako ay mahalaga. At sa iyong yakap, ako ay ligtas at payapa. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, iniaalay ko ang mahalagang panalangin ito ng pagpapakumbaba, pananampalataya at pagpupuri. Amen. Amang mapagmahal at walang hanggan ang kabutihan, sa simula pa lamang ng aming pananalangin ay iniaalay ko na ang pusong puno ng pasasalamat sa iyo. Salamat sa bawat araw na ipinagkakaloob mo sa amin. Sa liwanag ng umaga na nagbubukas ng bagong pag-asa at sa gabi na nagbibigay pahinga at katahimikan sa aming kaluluwa. Salamat sa mga biyayang hindi namin laging napapansin, ang kalusugan ng aming katawan, ang hiningang pumapasok at lumalabas sa aming dibdib, ang lakas upang patuloy na magsikap, at ang mga taong nagiging daluyan ng iyong pag-ibig. Salamat din sa mga pagsubok na dumating, sapagkat doon namin natututuhan kung paano kumapit sa iyo at humalaw ng lakas mula sa iyong walang hanggang habag. Sa lahat ng tagumpay na aming natamo, kami taus-pusong kumikilala na ikaw lamang ang aming pinagmulan ng lahat ng ito. Sa lahat ng kabiguan na aming naranasan, kami nagpapasalamat pa rin sapagkat doon higit naming naranasan ang iyong paggabay at pag-aaruga. Subalit, Ama, sa kabila ng lahat ng kabutihang natamo namin, inaamin naming kami ay madalas bumagsak sa bitag ng kayabangan. May mga sandali na iniisip naming kami lamang ang may kakayahan at kalakasan, na para bang nakalimutan naming ang lahat ng ito ay nagmumula sa iyo. Sa aming mga labi, may mga salitang minsan ay nakakasakit. Sa aming isipan, may mga pag-iisip na hindi kaaya-aya. At sa aming puso, may mga damdaming nakaugat sa pagmamataas. Kaya naman, O Diyos, buong pagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyo upang hingin ang iyong kapatawaran. Linisin mo kami mula sa lahat ng dumi ng aming kaluluwa. Hugasan mo ang aming mga puso upang matutong magpakumbaba, magpatawad
at magmahal gaya ng pagmamahal mo. Turuan mo kaming makita ang halaga ng bawat isa. Hindi dahil sa kanilang rangya o galing, kundi dahil lahat kami ay nilikha mo ayon sa iyong wangis. Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng bahagi ng aking pagkatao. Kung kami man ay nakararanas ng pagsubok, huwag nawang lumaki ang aming mga puso sa reklamo, kundi turuan mo kaming tanggapin ito bilang hakbang patungo sa mas malalim na pananampalataya. Kung kami man ay binibigyan mo ng tagumpay, naway hindi ito maging sanhi ng aming pagmamataas, kundi maghatid ito ng mas matinding pagyukod at pasasalamat sa iyo. Gabayan mo ang aming isip upang manatili sa daan ng katotohanan. Gabayan mo ang aming mga labi upang magsalita ng mga salitang nagbibigay buhay, at gabayan mo ang aming mga kamay upang gumawa ng mga bagay na nagbibigay karangalan sa iyo. Sa bawat pagkakataon na kami nadadala ng inggit, yabang o pagkamakasarili, hipuin mo ang aming puso upang maalala naming lahat ng mayroon kami ay biyaya lamang mula sa iyo. Hinihiling ko rin, Ama, na turuan mo kaming mamuhay ng may mapagpakumbabang pananaw. Naway sa halip na itaas ang aming sarili, ay itaas namin ang kapakanan ng iba. Sa halip na kami ay hanapin ng papuri, ikaw lamang ang aming dakilain. Ibigay mo sa amin ang lakas upang tanggapin ang aming mga kahinaan at kakulangan. At doon ay makita ang iyong kalakasan na siyang nagpupuno sa aming mga pagkukulang. Bigyan mo kami ng tapang na tanggapin ang mga pagkakamali, ng kababaang loob na humingi ng tawad at ng kababaang loob na magpatawad sa aming kapwa. Sapagkat sa pagpapakumbaba lamang namin tunay na mararanasan ang kapayapaan ng puso at ang kagalakan na walang katulad. At sa huli, Ama, naway makapangyarihan sa amin, ibinabalik ang lahat ng pagpupuri at parangal. Ang aming buhay, aming mga pangarap, aming mga pagsisikap, lahat ng ito'y iniaalay naming lubusan sa iyo. Alam naming wala kaming kakayahang ganap na mamuhay ng may kababaang loob kung hindi mo kami sasamahan. Kaya't kami patuloy na nagtitiwala sa iyong dakilang plano, nagtitiwala sa iyong walang hanggang kabutihan, at nagtitiwala sa iyong walang hanggang pag-ibig. Sa iyo kami kumakapit, sa iyo kami umaasa, at sa iyo kami lubos na nagtitiwala. O Diyos na aming Ama, kami ay nagpupuri, kami ay sumasamba, at kami ay nagbabalik ng lahat ng karangalan sa iyo lamang, ngayon at magpakailanman. Amen. Amang banal at makapangyarihan, sa katahimikan ng sandaling ito, ay itinatagpo kita ng may pusong mapagpasalamat. Salamat po sa bawat araw na binubuksan mo ang aming mga mata upang masilayan ang liwanag ng buhay na nagmumula lamang sa iyo. Sa kabila ng aming kahinaan at kakulangan, hindi mo kami pinababayaan. Sa halip, patuloy mong ibinubuhos ang iyong biyaya upang kami manatiling nakatindig. Salamat sa hangin na aming nilalanghap, sa pagkain na nagsisilbing lakas ng aming katawan, at sa mga pagkakataong binibigyan mo kami ng pag-asa sa gitna ng aming pagkabigo. Sa lahat ng biyayang nakikita at maging sa mga hindi namin napapansin, salamat sa iyong pagkilos na hindi nagkukulang. Ang bawat pintig ng aming puso
at bawat hakbang na aming tinatahak ay patunay ng iyong walang hanggang pagkalinga. Sa gitna ng aming mga tagumpay, paalala mo sa amin na ang lahat ng ito ay hindi bunga lamang ng aming kakayahan, kundi ng iyong walang hanggang grasya. Sa bawat pagsubok na aming napapasan, ikaw ang aming kalakasan. At dahil dito, walang hanggang pasasalamat ang nais naming ialay sa iyo. O Diyos, ngunit Ama naming mapagkalinga, sa gitna ng aming pasasalamat ay nauunawaan naming marami pa rin kaming pagkukulang. Kaya't buong pagpapakumbaba naming idinudulog sa iyo ang aming pagsusumamo. Turuan mo kaming magkaroon ng pusong mapagpakumbaba, isang pusong marunong magpatawad at hindi naghahangad ng mataas na kapangyarihan. Linisin mo kami sa kayabangan at kasakiman na unti-unting sumisira sa aming pagkatao. Sa mga oras na nais naming ipaglaban ang aming sariling kagustuhan, paalalahanan mo kaming piliin ang kabutihan at kapayapaan. Huwag mong hayaang matakpan ng aming pagmamataas ang aming paningin upang hindi namin makilala ang iyong kalooban. Sa mga pagkakataong kami nagiging marupok at madaling madala ng tukso, ibigay mo sa amin ang lakas upang makapili ng tama at maglakad sa landas ng kabanalan. Gawin mong mapagpakumbaba ang aming mga labi upang sa halip na magmataas ng tinig laban sa kapwa, matutunan naming bumigkas ng mga salita ng pag-unawa at pagkalinga. Ipagkaloob mo sa amin mga isip ang karunungan upang makita ang kahalagahan ng bawat tao at matutunan naming igalang at pahalagahan ang iba ng higit pa sa aming sarili. Tulungan mo kaming laging magpababa ng loob upang sa bawat hakbang ay hindi kami mapalayo sa iyo, kundi mas lalo kaming mapalapit sa iyong puso. Sa kabila ng aming kahinaan, O Diyos, ikaw ang aming pinagmumula ng lakas at pag-asa. Sa iyo namin iniaalay ang aming buong pagtitiwala, sapagkat alam naming ang iyong mga plano ay mas mataas kaysa sa anumang inaakala naming magdadala ng kaginhawaan. Naway matutunan naming isuko ang lahat ng bagay sa iyo, maging ang aming kinakatakutan, pangarap at hinaharap, sapagkat tanging sa iyong mga kamay kami tunay na ligtas. Tulungan mo kaming maglakad sa landas ng kababaang loob na may kasamang pananampalataya, sapagkat sa pagpapakumbaba ay natatagpuan namin ang tunay na kapayapaan at kagalakan. Sa bawat araw na dumarating, naway maging malinaw sa amin na ang lahat ng aming tagumpay ay dapat iukit hindi para sa aming sariling kapurihan, kundi para sa iyong kaluwalhatian. At sa huli, O Panginoon, naway ang aming buhay ay maging isang buhay na patutuo ng iyong kabutihan, isang buhay na handang maglingkod, magbigay at magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Ikaw ang aming kanlungan, ikaw ang aming pag-asa, at ikaw ang aming Diyos na walang hanggan naming pupurihin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, ito ang taimtim naming panalangin. Amen.